Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. It's good to be back. Si Mike Padua po ito. Nagbabalik sa ating weather analysis. Wala na pong bagyong Yuan. Wala na pong iba pang nag-form sa mga panahon na ito. At ito po ay para sa araw na ito ng Martes hanggang Biyernes, Nobyembre 18 hanggang 21, 2025. Tagalog version po ito. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Yung gustong English version, click lang yung link dito. At gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Yung interested po, i-click lang po yung link dito. If kayo po nanonood sa ating Facebook video, i-click lang yung sa description sa baba nitong video para makapunta sa BPI. At ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Lenny Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, pasensya na po. Ngayon lang po tayo nakabalik for the past 7 days. Dahil po nung dumaan yung bagyong si Yuan, medyo na-affected din po ang ating internet. Bumagal, so hindi tayo nakaka-upload ng mga videos. More on website postings lang, Facebook. And nakapagpahinga na rin po tayo after days na walang tulog. Simula po nung kay Camille, sunod-sunod po yung bagyo. At sa ngayon, medyo tahimik po ang Western Pacific hanggang sa katapusan ng buwan na ito. May mga kumikindat-kindat na mga low pressure systems na posibleng makabigay ng mga ulan sa Visayas, Mindanao, pati na rin dito sa Bicol na yung darating pong early next week. But hindi naman po ito inaasahan maging ganap na bagyo base sa mga computer models. At so far, may mga data po tayo na ilalabas sa susunod na update natin para makita natin gaano kalakas yung hangin, yung ulan, naka-record dito sa Naga. Ipopost po natin sa susunod na video natin this coming weekend. So, kumusta naman po kayo? Sana sa Luzon, nung nakapaghanda kayo, nung dumaan yung bagyong si Yuan, wala naman pong nagbago sa kanyang tracking. Malaki lang yung mata niya, yung eye wall talaga na-affectuhan yung Partido District ng Camarines Sur, lalo na po yung mga isla ng Binagasbasan, sa may Carsitorena, dito rin po sa may Caramuan Peninsula, Catanduanes, nagkaroon ng lull conditions dahil po medyo malaki po yung eye niya. Okay, inabutan po sila ng southern portion ng mata. Kaya nagkaroon ng kalmado o calm conditions bago bumalik yung malakas na hangin. Okay, so bibigyan natin yung data na yan in the next video analysis natin na yung weekend. Samantala, ito po yung latest na yun. So, napakaganda po ang Western Pacific. Wala po tayong nakitang any significant LPAs o magiging bagyo. Huwag niyong pansinin yan, mga fake news na kumakalat sa social media. Dami-dami po na yun. So, subaybayan lang sa mga latest update mula sa Pag-asa, sa aming mga specialist sa mga storms. Kasama din po ang Western Pacific Weather ni Sir Rob Speta. So, yan po yung mga legit na tumutulong sa Pag-asa as well yung sa atin. Okay? So, sa ngayon, all clear naman po. May mga dumadaan lang mga tinatawag nating mga easterlies. Okay? Yung easterlies ay naging common po sa ating lugar. So, makikita ninyo, pag easterlies, may mga dumadaan po mga rain showers and thunderstorms tulad na yan dito sa Bicol. May mga ulan-ulan na naman po. Pero dumadaan lang po yan. May mga thunderstorms din na minsan malakas at mahina yung mga ulan. At gayon din po dito sa may Visayas at Mindanao. So far, mayroon ditong maliit na tropical wave. But hindi naman po ito makaka-affecto o magbibigay ng significant weather. Mga paulan-ulan lang po ito. Mga usual na mga rates pag ganitong November, December hanggang February. Dito sa Bicol, usually October hanggang February dahil sa amihan, mas madami yung mga ulan. Lalong-lalo na po na yun, meron tayong La Nina, mahinang La Nina. Papagkita natin ang pinaka-latest niyan sa last segment ng ating video. At napapansin ninyo na yung bending ng hangin mula sa easterlies. So ito po yung easterlies. Okay, kita natin sa inyo para makita ninyo how it works. So, ito po yung easterly. So, pagdating dito, nagbebend po siya galing sa northeast. So, generally speaking, meron tayong northeasterly wind flow affecting Bicol region and the Visayas. Okay?
So, nagkakaroon po tayo ng mga showers, midday or afternoon or early evening. So, yan po ang generally ang weather natin kasi meron tayong tinatawag nating northeasterly wind flow na po dito, northeast monsoon. Amihan na po ito dito sa may dulong Hilagang Luzon. So, makikita nyo, bababa po yung amihan dito po sa may northern part ng West Philippine Sea at dito sa may extreme northern Luzon, Cagayan Valley, medyo malabig ng bahagya ang hangin. And then, pagdating ng Friday and through the weekend, patuloy yung northeasterly wind flow dito sa area natin, sa Bicol, Visayas. And then, meron ditong tinatawag nating possible may low pressure system dito. But it's some sort of a tropical wave na papunta yan sa may area ng Mindanao at Visayas. Na yan din ang pinapakita ng Google DeepMind na isang LPA na posibleng dumaan dyan. Okay? Yung cluster niya, hindi pa siya yung compact na napakarami. Medyo sabog pa siya, scattered around. So, hindi pa siya masasabing potential na maging bagyo. So, may low pressure system na posibleng dumaan dyan sa area po ng Mindanao at Visayas na yung linggo o Lunes next week. Okay? So, lampas na tayo sa 5-day forecast. So yung uncertainty nito medyo mataas. And then by Tuesday, November 25, 26, meron na naman po tayong nakita ditong blast of amihan sa may dulong Hilagang Luzon. And dito sa atin, yung troughing ng yung posibleng LPA sa 24. And so far, sa susunod na second week, wala naman pinapakita. Another blast ng amihan, bababa sa extreme northern Luzon sa 28, November 28, 29. Bababa po dito sa may eastern sections ng Luzon, northern Quezon, Pulilio. May konti rin dito sa Bicol. And then meron ditong pinapakitang area of low pressure, ang European model sa November 29. So most likely, pinaka-worst maging T dito, but so far it's a low pressure system between November 28, 29, 30, 2 weekends from now. And then so far yan yung medyo babantay natin. May isang LPA na posible mag-form dito sa katapusan ng buwan. But so far the uncertainty remains high. Very low probability, less than 30%. So, hindi natin siguradong sabihin na sure na ito. Baka magbago pa po. Mag-interact siya sa hanging amihan. So, magbibigay po dyan ng mga ulan, lalo na sa Bicol, sa last remaining days ng November. Okay? Kung may mga plano kayo sa last few days ng November, may posibilidad na mayroon tayong shear line. Kasi uso yan ang shear line pag panahon ng amihan. Boundary yan ng easterlies at northeast monsoon. Yung shear line, yan po yung convergence ng northeasterly at easterly winds. So, magkakaroon po dyan ng convergence. So, dito yung convergence. Ito yung northeast monsoonal flow. Okay? And then, ito yung easterlies. Pag ganyan easterlies eh. So, itong pulang ito, yan yung magti-trigger ng mga ulan. So, dapat bantayin natin. Baka affected tayo niyan sa last few days ng November. So, papakita natin sa inyo in a while. Alisin muna natin ito. Okay. Dito muna tayo sa ulan. Daily kasi ito. It is 3-hourly daily. So, for the next 5 days talaga may maulan-ulan po tayo. Dala ng easterlies, northeasterly wind flow sa ating kapuluan. And then, ito yung pinapakita nung sa last week. Yan o, may mga ulan tayo dahil dito sa low pressure system. Possible invest 9XW. Depende kung anong number po yan. Susunod. Ito yung 24-hour rainfall accumulation forecast mula sa windy. Pakita ko lang sa inyo. Okay? So, ngayon, sa araw na ito, meron tayong shear line at northeasterly wind flow dito sa may taas ng extreme northern Luzon, sa may northern Cagayan and eastern Cagayan. So, may mga showers po yan hanggang sa darating pong weekend. Okay? So, magbibigay po dyan ng ulan up to 50 millimeters. So, either up more or less than 50 millimeters. So, yan ang forecast ng European rain model
So that will persist hanggang weekend. So itong masaklap pag ganitong panahon ng amihan, lalo pag may shear line, stationary yan, minsan umabot ng 5 days, tulad na yon, meron po dito sa may dulong Hilagang Luzon. Okay, so far sa atin mga dumadaan-daan lang mga showers galing sa northeasterly wind flow. And then 24, may posibilidad, let me see, November 24, Monday, Tuesday hanggang November 25, ito po. Meron tayong another shear line or northeast monsoon and the shear line, bibigyan ng mga ulan dito po sa may eastern Cagayan ulit and eastern sections ng Isabela. Pati Isabela and southern part of Cagayan may mga ulan up to 50 or more than 100 millimeters dito sa may eastern sections ng northern Cagayan o eastern Cagayan and eastern Isabela. So yung mga kababayan dyan, magdala lang po ng payong, kapote at mag-ingat po sa mga possible na pagbabaha sa area niya ng Cagayan Valley. Dito rin po sa may northern Quezon. So yan po ang shear line. Balik na naman tayo sa shear line na season. And then magpe-persist siya hanggang 26. Although this forecast is more than 5 days. So malamang magbabago pa po ito. Malaman natin na yung weekend. Now, sa katapusan, ito yung sinasabi ko. Yan. Between 28, 29, yan, no? Hanggang 30, meron tayo ditong grabing ulan sa may Bicol region. So, again, i-extend natin yan sa buong Bicol kasi minsan itong mga topographic features ng Bicol, hindi naman talaga nabablock itong mga ulan. So, nagpe-penetrate yan sa buong Bicol gaya ng panahon ni Tino. So kung may LPA dito sa darating pong last few days of November, which is still highly uncertain, hindi sigurado, magbibigay ng mga ulan sa buong Bicol yan. So most likely, nasa 50 to 100 millimeters na ulan po yan. Again, highly uncertain pa po ito, bound for changes sa mga models, but itong pinapakita na yon early forecast ng European model. Okay? So, yan mga ulan na yan dahil yan sa may LPA dito na posibleng mag-form sa may bahagi nito ng Visayas. Dadaan po dito. So, yan po ang magti-trigger ng tinatawag nating mga rain. Okay? Mga ulan na posibleng mag-cause ng mga pagbabaha. So, ito yung forecast after 5 days. So, still low probability but at least may idea kayo kumbaga, meron na tayong glimpse of what we are expecting sa last few days ng November. Sana hindi po siya maging bagyo. We hope and pray na everything will be okay. Okay? So, yan po. And December 1 of 2, wala na. So, yan po ang latest sa rain forecast na yon ng European model. Okay? Ito naman sa Google DeepMind, may pinapakita po dito na system. This is an LPA na dumadaan ng Visayas Monday or Tuesday next week. But yung sa last few days ng November, wala naman pinapakita. So hopefully, sana magbago pa yung forecast ng European model. Sa wave heights, sad to say, yung mga fishermen dito sa may east of Luzon and west of Luzon, mukhang for the next 5 days talagang maalon po yan, more than 3 meters. Okay, so delikado po sa mga maliliit na sasakyang pangdagat. So that will persist until Monday. Actually, hanggang sa next 2 weeks talagang maalon po ang Philippine Sea. Ang medyo safest part lang ng ating karagatan, ng ating bansa, ay dito po sa may area po ng central waters ng ating kapuluan. Dito sa may Sulu Sea, Sibuyan Sea, Cagayan Gulf, Bohol Sea, Hintotolo Channel, yan, Visayan Sea. So, lahat po yan, medyo okay naman po dyan. Although, pag may mga thunderstorms, may mga squalls, mag-ingat man po kayong lahat sa pangingisda. Usually, pag ganitong panahon talaga ng amihan, medyo limitado ang mga fishermen na magpunta sa karagatan dahil po sa malalaking alon na pwedeng umabot ng hanggang 5 metro ang taas. Okay, tulad nito. Tingnan nyo, nasa 4 meters. So, mag-ingat lang po tayong lahat. Okay, mga mangingisda sa ating karagatan. Speaking of La Nina, ito yung latest mula sa Climate Prediction Center. So, right now,
nasa ano na po tayo, tawag tayong La Nina Advisory. Ibig sabihin meron tayong ongoing weak La Nina which is expected to persist hanggang February po of 2026. So, it will be above normal po yung mga ulan sa iba't ibang bahagi po ng ating kapuluan, lalo na po sa eastern sections, Visayas, Bicol, Mindanao, mas marami ang ulan kaysa normal average. Okay? So ito po yung latest percent chances of La Nina. Right now, nasa more than 80% tayo for the month of November. Pagdating ng December, bababa siya ng bagya, still at La Nina mode. And then, dito na po babalik sa neutral ang ating klima from La Nina to neutral pagdating ng February. So, by February, balik na tayo sa neutral conditions. And then, looking forward for the next 8 to 10 months, mukhang meron tayong babantayan dito. It's the other way around. Tumataas ang prospect of an El Nino. Okay? Kabaliktaran po yan. Drought conditions sa Pilipinas. So, yan ang babantayan natin next. But, again, the probability remains low. Okay? Highly uncertain. So, focus muna tayo for the next 6 months. Ganito ang mga forecast na pinapakita ng climate model. Usually, pag more than 6 months, hindi pa yan sigurado. Okay? So, yan muna po ang pinaka-latest natin ng update. Again, ngayong weekend, ilalabas natin yung mga data na nag-gather natin Q1. Nung dumaan dito sa Naga, may mga data po tayo sa ulan at wind. I-post natin dito as well as sa Facebook channel at sa ating website soon sa under information. Ito si Mike Palo magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser at maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. Be #typhoonwiser as well. God bless po at see you again ngayong weekend.